Yes sir, apo. Actually sir, in-impose na po natin base po dun sa naging kautusan po ng ating municipal mayor na 1 month suspension po doon sa nabanggit na mga nag-initiative mga PSO. So possibly, actually sir, nag-effect yun noong April 11. Pinaan na po yung pag-effect po ng kanilang suspension. Ngayon, after ng 1 month sir, depende po yan sa discretion ng ating butihing mayor kung sila ba ay mag-resume pa lang po, so hindi na po. Aha. Okay, so pag madali na tabi baga next week 11 na malaps na 1 month suspension. Ano po ang kwan? Yes, sir. Open-ended lang po yung order of suspension or igwa dumanin na nakabugtak na after kang lapse kan 1 month, pwede na sindang mag-assume automatic over? Hindi po sir, maging rin po tayo sir ng direct order po din po galing sa ating municipal mayor kung ano po talaga magiging status after ng 1 month suspension sir. Ay iyo tabi. Okay, now ikadua, ito tabi sir na sabi na nanuntok sa sarong lugar dyan na PSO, ano man tabi ang status na kay to over? Kasama yun sa naging recommendation din po natin dun sa dalawa na meron din po siyang 1 month suspension. Actually, nung nag-imbestiga tayo, talagang meron din po nangyaring pagkukulang sa part ng PSO. Kaya nga po, inaproban nga po yun ng ating mayor na tatlo yung ma-recommend ng 1 month suspension. Mm-hmm. So yun pong pangatlong nabanggit, after 1 month po, talaga mag-resume na po yun. Ayun. So, would you divulge the name kung dai man makakaraot, kung dai makitang pigbabalgar na lay tabi? Okay naman yun sir, kaya lang sabi ko nga, we have to protect their family kasi unang-una, kung ang pag-uusapan nga po yung record niya, performance niya sa trabaho, okay naman po siya, good record po siya. Mm-hmm. Yun nga lang, nagkaroon ng konting problema doon sa labas na po sa trabaho sa PSO. Iyo. So I have to protect po yung kanilang pamilya.